Sikat yun guys. Para tikman ang flavor sa Pateros, kailangan natin i-support. Ayan, may bago na naman yung sinasalang o kaya so din mo tuloy ito nakikita yung bago kita ko kaya gani hindi ko na ganyan tayo mo na lang pwede yung sa mababaga makita mo yung hangin naka-picture ano ito na hangin pa yung pa kaya hangin mo pa wala kaya para may iwasan kaya numbers namin 0920-87-629 at ang aming landline na 857-3980. Sige, pre. Sige, kuha na. Papapay tayo. Pero dati, yung pag-ilis ko Sana lang, no? kaya lang ano, kailangan mo ng dalawin yung direct. Direct. Ay, yung ano po. Sa kaso para sa sikat yun kaysa doon sa bibingkang abdoy.
Kumbalat. Habang chinachop dyan, tingnan na natin, taking my time. Grabe, ang sarap. Ganito pala kasarap ang lechon na panahon ng hapon. Ito ka. Bakit? Okay, go. Parang nakakalap pa ng hapon. Dadali mo ito sa masarap. Flavor sa pateros, love at lechon, panahon ko na hapon. Guys, please, panoorin niyo ang kabuhan ng video na ito. Sa akin, Nilagay ko na. Marami. Sagapin niyo ako mamaya. Rodrigo. Parang ka lang, parang tinanong ka mo. Ganun kasarap sa lechon. Within Metro Manila, kasi lahat ng halos lahat ng Pilipino, lechon Cebu, pero wala ang isip na masarap na lechon. Sorry ha, I'm 4 hours of another generation. Kaya ni Mami, ko pala.